Isang kahon na panginuman dahil Pasko na. Tagay! Yo, what's up guys? Magandang araw. Sinsya na sa yung busis ko kasi medyo nawawala yung busis ko kasi lagi ako nag-concert. So, malapit na yung Pasko. Ilang araw na lang Pasko na. Ano ba yung handa natin dyan? Kami, medyo wala pa kasi walang pambili. So, meron ako ngayong ibibigay sa inyo. No, kasi malapit na yung Pasko. Baka gusto nyong mag-inuman, no? Gusto niyo ng pulutan, meron ako dito. Kaya gusto niyo ng mga maraming kulo-kabildo, maraming kahon. No, meron ako mga maraming sabi rito. Baka gusto niyo humingi, bibigyan ko kayo. Meron akong 7 kahon. Samahan niyo ako rito. Ito guys, meron akong maraming botilya rito, pulo kabildo. Sino yung gustong humingi nito? Gusto nyo ba ng isang kahon? Bibigyan ko kayo. Ito. Ngayong darating na Pasko, gusto nyo ba ng inuman? Nakahanda na yung 7 kahon dito. Pero wala pa itong laman. Kung gusto nyo lagyan natin ng laman ngayong Pasko, pupunta lang kayo dito sa amin. What? Yung isang kahon, 500 lang naman. Kayang-kaya natin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3,500. Kayang-kaya yan. Pero kung gusto nyo humingi ng isang kahon na walang laman, basiyo, bigyan ko kayo para pagbili nyo, makasave kayo. Meron kayong mga botilya na. Pero kung gusto nyo ng laman, bigyan ko kayo. Mag-comment lang kayo ng sana all dyan. Ibibigay ko to yung isang kahon. Depende sa inyo kung merong laman o wala. Ay. Yan ang tinatawag na pira o bayo. Yan ang tinatawag na pira o bayo. So, ano yung gusto nyo? 500? O 1 liter? Kasi yung bakante dito, mayroong 500 at saka 1 liter. Kung gusto nyo malakihan yung inuman, meron tayo yung 1 liter ito. Kung gusto nyo yung chill lang, kasama yung mga barkada, meron tayo 500. Pili lang kayo, may laman o wala. Yan ang tinatawag na pira o bayo. Let's go! So, mamimigay naman tayo ng pira ng 100,000 pesos. What? So, mamimigay naman tayo ng pira ng 100,000 pesos. 100 pesos. So, kahapon namimigay tayo ng 50 pesos. So, mamimigay tayo ng 50,000 pesos. So, ngayon naman ay 100 pesos yung ibibigay natin. Simple lang yan. Mag-comment lang kayo ng sana all. Sana all. Isang kahon na panginuman dahil Pasko na. Tagay!